Magluluto tayo ngayon ng prawn thermidor at ang mga kailangan sa pagluluto ay hipon, masukay kung malaki, butter, harina, mushroom, onions, all-purpose cream, cheese, breadcrumbs, mantika, salt and pepper, dahon ng sibuyas. Luto na tayo! Okay, so we will start with our shrimp. So, ang unang ginawa ko, ayan, buo siya sa pinakalikuran niya. Doon nyo hihiwain sa gitna. Okay? Gagawin nyo yan for the rest of the shrimps. Alright, so yung prawns that we have here is about half kilo of prawns. And hiniwa ko na siya lahat dahil dito natin ilalagay sa gitna niya yung fillings na gagawin naman natin next, okay? So, ilagay nyo na ito sa inyong baking pan na gagamitin because we will bake this for about 10 minutes. So, gawin na natin yung ating fillings. Okay, so on low heat, lagyan natin ng butter dahil doon natin luluto ang ating filling sa thermidor. Ayan. Uhit lang. Dagdag tayo ng 2 teaspoon of flour. And then, tuloy lang ang halo. And then, next natin yung mushroom na pinaliit ko na. Hiniwa ko na siya ng maliliit. Let's add a little water. Next is our cream. Okay, cream. Para syempre, creamy na creamy yung filling natin. Halu-haluin. Okay, and then add your onions. You may also use white onions. As of now, we don't have. But this one is good pa rin naman. And then next, we'll add breadcrumbs. We'll add some breadcrumbs. Stir, continue stirring. And then, ang hindi mawawala sa ating mga recipe is the salt and dash of salt. Yung iba, gusto nila merong bell pepper and other ingredients pa. But for us, sa aming family, this one is good enough. We tried this when we were in Taiwan, sa isa sa mga night market doon, which is the Shilin Market. And ang sarap ng pagkakagawa nila doon. Napansin namin wala naman ding bell pepper, kaya pinili namin na huwag na rin ito lagyan ng bell pepper.
And then half of cheese. This one. Low heat pa din. Parang gusto ko pang lagyan pa ng cheese. Some more cheese. And then, meron tayong nakaset aside also na grated cheese para pang ibabaw dun sa ating prawns mamaya. Okay, and personally, I would like to add garlic powder. Okay, so this is it. Medyo palamagin lang natin ng konti para mailagay natin ng maayos doon sa ating prawns. Up. Turn off the heat. Okay, so ito na ang ating filling. Lalagay na natin sa ating shrimp. Okay. Okay, so nalagyan na natin ng filling yung ating mga prawns. So, next is lalagyan naman natin ng cheese. And breadcrumbs. Okay, so lahat ulit yan. For the crunchy effect. Ayan. Goes to all. Okay, so ito na yung last batch ng ilalagay natin na cheese and breadcrumbs. And ilalagay na natin siya sa oven for 10 minutes. About 10 minutes. 150 degrees Celsius. 10 to 15. Tingnan natin yung kulay. Okay? Okay, so naipasok na natin siya sa oven. Preheat muna namin ng 5 minutes and then siya namin pinasok. So, let's wait for 10 minutes or 15 minutes. I-check natin. Ayan, pasilip. Gusto ko pa sana medyo mas maluto pa yun sa ibabaw. So, tuloy pa natin.